ako? Anong paborito kong sinusubo? Kasi guys, sino na magaling sa aming dalawa? Hindi pa nga ako tapos eh. Welcome back to my YouTube channel. Ayan. So, for today's vlog, guys, Q&A ko si, si Mahal, ang aking boyfriend. Untas pa to, no? Hindi to scripted. Ayan. Q&A ko siya while having our breakfast. Ayan, siya po ang nagluto nito. Paborito niya ang, tinulang isda. Aming breakfast ngayon kasi, nandito siya, day off niya kasi, umuwi siya kahapon. Ko siya sa mga bagay na hindi niya alam to, hindi niya alam talaga to. On the spot kasi to eh. Tingnan ko kung makakasagot ba siya. Tungkol lang din to sa aming dalawa. Absent ako na, absent. Absent daw siya. Hindi siya ng pre-pick. Kinabahan siya. Ayan, unang tanong. Saan tayo unang nagkakilala? Check sa Facebook. Sino nangligaw sa ating dalawa? Anong ako? Pahamak mo ako dyan. Sino nanligaw sa ating dalawa? Wow! Ayan. Sarap ng kain. Pero may gusto rin bukan, kumakain na eh. Nistorbo ko daw siya habang kumakain. Kailan kita sinagot? December 22. Oh, di ba alam niya? December 22 guys, sinagot ko siya. Nung time na yun, nasa probinsya ako, umuwi ako galing dito sa Manila, nagbakasyon ako doon, Cotabato, kasama yung papa ko. Nakakauwi lang din galing ng Canada. Ang kulit-kulit kasi eh. Ayaw ako tigilan. Magpunta ako na ayaw kung magparistor ko eh. Yung tingloy, napasok po. Shoutout daw kay Dong Tingloy, Daddy Tor, tsaka kay Mami Eljoy. Ayan. Yo, napasok daw, napasok po. Ilang years na tayo? Years and Ano? 11 months. galing! Alam na alam niya, hindi na ako makasubo tuloy. Magaling kasi magluto. Pasok sa akin, pwede nun. Nasikaso kasi siya lagi eh, kaya hindi ako maiwan-iwan. Sino mas magaling sa ating dalawa? Dapat daw yun. Ikaw ako? Magluto siya. Kaya lang ako. Nagalit pa siya guys, sino na magaling sa amin dalawa? Hindi pa nga ako tapos eh. Si
Sinong magaling sa amin magluto? Sabi niya ako daw. Hindi, ito guys. Magaling to magluto kaya ako tumataba. Kasi masarap to magluto eh. Masarap din yung magmahal. Yo. Sinong silosa sa ating dalawa? Wala ako? Ako talaga? Sinong matampuhin sa ating dalawa? Oh, siya talaga. Sobrang matampuhin yun. Ano ko eh? Madaling maluod. Ano dapat? Tampo nga. Siya yung sa amin dalawa, siya yung madaling magtampo, very sensitive. Tapos pag pinapatulan ko yan siya, mag-away na kaming dalawa. Tapos at the end of the day, siya lang din naman ang maglalambing sa akin. Down. Calm down, auditor. Sinong malakas kumain sa ating dalawa? Ah. Kita ka na siya. Dati guys, mapayat lang to siya. Pero simula nung nagkasama na kami, ayan na oh. Tumaba na. So, tututut. Good boy na kasi lang yung mansari natin. Siyempre, pwede to. Mansari namin guys, no, is Every 22. every 22, ayun. Sex or chocolate? Chocolate daw siya! Pagkain yan eh. Sabi mo, Kaya ko yung pagkain. Kuya. chocolate daw siya. Mahaba, malaki. Ito lang. Oo bo? Hindi, ano na sa dalawa? Mahaba o malaki? Nahihiya siya. Saan ka tapot? Sa itis yung daga. Takot siya sa lahat guys. Kahit itis takot siya. Lalo na pag daga, ay nako. Tumatakbo yan. Anong kadalasan natin pinag-aawayan? Walang sinaing. Madalas naman pinag-awayan guys. Ano madalas naman pinag-awayan ng ano? Wala namang... Tampo lang naman. Tampo ang mapunta sa away. Tampo lang kadalasan. Ako kasi mahilig akong pumatol eh. Kapag kagalit yan siya, pinapatulan ko. Kaya nag-away kami lagi. Bakit mo ako niligawan? Bakit mo Crush ako... experience lang sana yun eh. Tapos? Yeah, pamante. Oh. Charge experience lang gawin sa kanya tapos napamahal na. Siya doon kasi ginalingan eh. Ano pang nakita mo sa akin na wala sa iba? Wala. Kaso, Masikaso, mapagmahal, positive ba? supportive. Pero hindi sa lahat ha. Minsan, pwede, minsan. Minsan pwede, minsan hindi. Saan ako mas pinakamagaling? Saan ako mas pinakamagaling? Ah! Mas magaling ako magmahal. Anong pinakaayaw ko ugali sa'yo? Pinakaayaw ko ugali sa kanya yung bisyo. Inom. Girilyo. Oh, alam niyo na. Bawal sigarilyo, bawal inom. Pero kagabi, uminom talaga kami. Wala kamay ang ilog. Isang Red Horse lang. Pop pwede. Nakiusap kasi siya sa akin kagabi na inom daw kami ng isang beer. Ayun, uminom kami. Pero siya lang nag-ubos kasi nabisi ako sa YouTube. Nakadalawang baso lang ata ako. Sino yung mas naghihilig sa ating dalawang matulog? Si
siya. Lalaway pa. Wala, hindi kaya. Sama. Ako talaga naglalaway. Siya yung may, malakas humilig. Lalo na pagpagod sa trabaho. Nako, bilis makatulog niyan. Pagiga niya, nakapikit na agad, tulog na, nagigilik na. Anong paborito kong sinsubo? Ayaw niya guys, ayaw niya. Nagagalit siya sa akin pag mga ganyang bagay, pag-usapan. Tuwala ba na? Tuwala ka ba niyan man? Ayaw niya guys, ayaw niya talaga. Saan ka? Sa maputi or sa maitim? Wala. Kahit saan dyan. Ito marunong na. Ano sabi mo? Maitim ka na natin. Lumaitim? Maitim daw ako dati. Hindi naman maputi naman ako nung kakilala tayo No? Sexy ko nga nun eh. Busog na, busog. Natatakot ka ba sa akin minsan? Oo. Huli. Tutot. Diyan naman eh. Tawag tutot. Natatakot yun siya sa akin guys kapag Mataranta na ako yan. kapag nalaman or nahuli ko yung bawal na lalo na pag naninigarilyo, ayoko sa kanya yan. Kasi dati kasi nung mahilig yan ng sigarilyo, laging inuubo. Ngayon, nagtigil na siya sa bisyo na, ayun niya, tumaba na, naging gwapo na ulit. Tsaka kuminis na talaga yung balat niya, ayan Maarte pa to sa akin guys, kung alam nyo lang, maarte pa to sa akin. Nagsasabihan pa nga ako nito eh. Anong mensahe mo sa akin? Saan ka man mapunta? Siyempre, hindi natin alam yung Santa dito sa school ito. Sana, hindi magbago. Nakapatunayan mo sa papa mo na yun ka talaga. Problema yun, basta nandito lang ako panalo sa iyo man. Anong mga pinagdala natin, siyempre sa mga isa. Sinong wala siya yung magbigay. Mahal mo ba talaga ako? Bakit? Bakit mo ako inaway minsan? Nandun na yun eh. Pag-aaway at saka mga gano'n. Nandun na, kasama na yun sa mga ganyan, mga sweet, kasama na yun. Hindi naman maganda pag wala post lang sweet, walang malat. Oo nga. Sa aming dalawa guys, siya yung matampuhin. Pero ako, sisitibo ko, pag ayaw ko talaga ng mga tanong o salita, ayaw ko talaga. Bahala ka dyan. Ang bilis kayo makadap sa Salbayas ako kasi dati eh. Ang bilis ako makaadap. Salbayis daw siya dati. Kaya ayaw niya ng mga sensitibong tanong at saka salita. Siguro naman, pag bago sa akin, pero pag magkataon, meron pa rin yan. Kasi makalimutan yung timpla eh. Simson lang. Takot ako ito dati, mga albay, di man ako natakot. Sa kanya, matakot mo na ako. O takot siya sa akin. Sa mga babae naging jowa na dati, hindi siya takot. Sa akin na ngayon. Mag-ibisyon, magpapaalam mo na. Oo, mag-ibisyon, magpaalam mo na. May gusto siyang gawin, gusto niyang gumala, pero hindi ko ito pinapayagan na gumala, lalo na pagpupunta sa mabarkada niya, hindi ko pinapayagan niya, nag-aaway kaming dalawa dahil dyan. Oo. Minsan talaga pag hindi niya mapigilan, paalam niya siya sa akin, isang stick lang daw. Plastic lang. Kaya kaya si Mali, marunong mo tayo intindi. Hindi man ako bisyo niya. Marunong man ako mag-isip eh. Hindi man ako pareha sa ibang mag-bisyo na basta lang bisyo dahil hindi naman yan. Parang pagkain mo sa akin yun. Tsaka to siya guys, nakokontrol lang niya yung sarili niya. Nakontrol niya yung sarili niya. Ayan. So ngayon, alam niyo na. Ayaw. Mas takot siya sa akin kumpara doon sa mga naging jowa niya dati. Mas takot siya sa akin. Takot yan siya. Iwan mo ba?
sabihin, masabi eh. Wala yan siyang tinatago sa akin. Nagkataon ba na nagsiselos ka rin sa akin? Nandun, hindi man na mawala, pero ano lang, hindi talaga yung ano lang. Siyempre, dahil hindi ka, busy ka ng busy dyan, alam mo na. Unahin mo kung parang ganyan-ganyan. Ayaw niya guys yung ano, yung kapag ka Oras na ng trabaho, oras na kain, nandun pa rin sa ano. nabibisi ako sa ibang bagay tapos ano, Oras na luto, tulog. ako lagi akong late na natutulog eh. Nakaka-cellphone, ayaw niya ng ganun. Yung parang wala na akong time sa kanya kasi nandun na yun, na-priority ko na yung ano, yung social media, sa YouTube, sa Facebook. Tinutulugan ta nga niya ako minsan. Ako na makatulog, laging nagbabantay. Kunwari lang yan siya natutulog, yun pala eh, binabantayan niya ako. Tapos kinabukasan, kinaumagahan, nagagalit na yan. Ganun siya. Mensahe ko sa kanya, mensahe ko sa'yo. Mahal na mahal kita kahit anong mangyari, hindi kita kayang iwanan. Yun. Kahit maraming ano, pagsubok na darating sa ating Kasi may mga dalawa. ambisyon na yung ambisyon na rin. Susuntaran nila kami para doon sa gagawin. Tsaka mahal na mahal ko talaga to guys. Hindi ko to kaya ipagpalit sa iba. Hindi na ako makakahanap ng ibang lalaki gaya nito. Kilig siya. Mapagmahal, malambing, masikaso, very supportive. So, madaling mag-alay ito. Tsaka higit sa lahat guys, napaka-loyal. Ni minsan hindi ako pinagpalit dito sa iba, ni minsan dito nagloko sa akin, naghanap ng iba na mas mahigit pa sa akin. Mag-aaway man kami ngayon, pero at the end of the day, kami pa rin sa huli. Ayun. Mahal na mahal kita mo. Kumusta naman? Ma, yan. Yung Q&A ko sa'yo. Alit na bagay. Hindi yun scripted guys. Impromptu yun. On the spot ko talaga siyang tinanong. Maraming salamat guys sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa aking on the spot Q&A with my boyfriend. Ayan. Please don't forget to like, share, and subscribe. And leave a comment down below guys. And for more videos, please visit my YouTube channel and itap mo na rin ang notification bell button para updated kayo lagi sa akin pang mga susunod na videos. Ayan. Message mo, delete, sabihin mo. Subscribe mo. Alam dyan. Ayan, shout out kay Mami LG Vlogster Vibe, kay Daddy Tor TV, Ate Dong Dong Loy, Ate Hana Lagod, Amiga Pipin, Filipina-American, Minimi Anay, Kinsan Ma'am Australia, Chinitong Pinoy. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Maria Sabel Vlogs, Lorna's Journal, at sa lahat ng mga ka-team ko na hindi ko na-mention. Love Lines, hello! And Bansarville Tavice, mega shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan. Jerome Kamingaw, hello, maraming salamat. At sa aking mga kapatid dyan, I love you. Maraming salamat. Thank you for watching guys. Shout din pala kay Ate Mariposa Infante. Maraming salamat. Ate Mona, maraming salamat Ate Mona. Thank you so much. Sa kapatid ko. Grabe. Ayan, shoutout sa Sa kapatid ko. sa mga kapatid niya. Dalawa si Dingding. Si Makmak. Well, mag-ingat sa duty. Ayan. Sundalo ko sa yun eh. At sa lahat ng sumuporta at nagbigay sa akin ng mga tulong and mga sponsor, maraming salamat. Sana hindi kayong magsawa magsuporta sa akin at sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo guys, no? And talagang Ayan. Thank you so much guys for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!